Bata pa lamang ako. Inais ko ng maging cultural dancer. Kaso ayaw ko payagan ng mga magulang ko dahil sa pagpupuyat kasama ng pagiging cultural dancer. Pero pagkatapos ko mag-aral, sabi ko, Ma! Pa! Payagan niyo na ako maging cultural dancer. Ang sagot nila, Oh, sige, baby boy. Kaya eto ko ngayon. May pagsapa lang sa Manila at may kitira muna sa matali ko na kaibigan si George. Si George ang dating presidente ng glee club ng aming eskwelahan. Isang araw naligo kami sa ilog. Ang saya-saya. Kaming dalawa lang. Walang tao. Maririnig ang mga huni ng ibon. At doon, kami ay nagsasabunan. Namimiss ko na si George. Kala ko ikaw ay aking. Totoo sa aking paningin. Sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo. Ninais kong malaman mo. Na ang paghihirap ko maliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal. Excuse me. Saan yung bahay nila, George? Ay, dyan. Bababa ka. Kaliwa. Kanan kaliwa. Ka. Sa kanan? Tapos baba ka na dyan doon. Bababa ka. Okay, anyway, ano pangalan ba? Nenilin. Okay. Pwede ba itong tawagin Nenilin na lang? Okay. Pwede. Pwede. Sige, ha? Hindi ko na kailangan. Umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan. Ako'y masyadong nasaktan. Uy, George! Uy, Rodolfo! Kumusta? Oh, kumusta? Kumusta ka na? Kumusta kita? Oo nga eh. Wapayat ka. Ikaw na tumatabay. O, ano? Anong ginagawa mo dito? Kailan ka pa dumating? Ngayon lang. Okay. Pumunta tayo. Sige. Makikituloy sana ako sa iyo dito. Tsaka mag-a-apply ako ng cultural dancer eh. Nakakalito pala itong Maynila, no? Lalaki ng building. Pero, ang kaganda ng mga chicks. Oo nga. Alam mo, namiss kita.